Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaonga Zero starts now! Hi! Hello! Mga kaibigan, muling sumasa niyo po ang tigasing palatuntunan sa Pilipinas. Walang iba kundi ang Kamaonga Zero. Tama po kayo, ako na po ito, si Errol Dakame. Welcome po sa pang-Huwebes na edisyon ng ating palatuntunan na sumasa inyo na po mula sa studios ng Leader News Philippines towards the all corners of the globe. Magandang hapon po sa mga OFW na tanging sa online news, nakaasa, nakadepende sa mga impormasyon na nais nilang mabatid sa ating bansa. At patuloy po nating sinasaluduhan ang mga OFW. Siyempre ang ating pagbati sa mga nasa Metro Manila, mga nasa karatig na reyon, at sa mga nasa malalayong probinsya, sa mga nasa mga barabarangay kanayunan, lalaki man o babae, bakla, tumboy, sino man po kayo. Everybody's welcome sa ating palatuntunan, ang programang nananatiling independyente, mata, bibig, tenga ng taong bayan, at kami po ay committed to be a source of genuine and legitimate news and information. Hindi po kami katulad ng iba. Hindi po kami katulad ng iba na may mga ibang agenda. Kami po, ang aming agenda ay mabigyan ng tamang impormasyon, tamang balita, totoong balita ang ating mga dear kababayan. O bueno, huwag niyo pong kaligtaan at muli nating inimbitahan ang ating mga viewers na i-like ang ating page, FB page, ang Leader News Philippines. At mag-comment kayo, ano man po ang inyong nais sabihin, lalo't may kaugnayan po sa isyong pinag-uusapan natin sa ating palatuntunan. You're very much welcome. At i-share po ninyo. Nang sa ganun ay marami po ang nakakaalam at nananatiling well-informed sa mga nangyayari sa ating paligid. You can also contact us. Ang ating mga telepono po sa studio ay 0927-494-2171 para po sa mga global subscribers. Samantala sa mga ang hawak naman na cellphone ay Sun or Smart or Talk and Text. You can easily reach us via smart number 0949 0949-736-5000. Repeat, 0949-736-5000. At siyempre, good afternoon sa mga nasa lalawigan po ng Palawan. Thank you po kay partner Peddy Bautista sa bando sa patuloy na synergy ng ating palatuntunan ng Leader News Philippines sa mga himpilan po ng Wow News FM Palawan. Lalo po ang kanyang himpilan dyan sa naturang lalawigan. Diyan po sa Rojas ay nasa 97.1 Wow News FM Rojas, Palawan, at ang signal po naman natin sa Taytay, Palawan ay naririnig sa pamamagitan po ng Wow News FM 98.5 Taytay, Palawan. Oras po natin sa buong kapuluan, alas 2:35 po ng hapon. Sa ibang lugar, siyempre nananatiling mainit. Sa ibang lugar naman, may mga pag-ulan-ulan. Welcome once again sa ating palatuntunan. Heto na po ang ratsada ng mga isyong tututukan natin sa ating programa. Reserbang kuryente ng Luzon Grid nananatiling manipis ayon po sa NGCP. Department of Education tiyak na o hindi tiyak kung nagkatrabaho ang mga nagtapos na sa K-12. Bagong telco or telecommunications company, isa sa publiko na raw ng DICT sa darating na Setyembre.
Samantala, hindi daw solusyon ang BBL sa pangmatagalang kapayapaan sa Mindanao. Dating DOH Secretary Garin nanawagan ng external audit para daw may assess or i-assess ang pondo ng PhilHealth. At Pacquiao sasabak ngayon sa sparring session. Once again, magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon sa lahat pong nakatutok sa ating palatuntunan. At happy birthday muna sa mga may birthday sa araw na ito. Sino mga may birthday? At may mga anibersaryo ngayon. May iba pang okasyon. Ang ating pagbati siyempre sa inyo. Doon po sa mga gustong magpabati, you're very much welcome. I-message lamang po ninyo ang ating message box immediately beneath our live video. At yan po'y garantisadong babasahin namin nila Teo. Mga kaibigan, ang ating palatuntunan ay pinalilipad ng dalawang kasama natin, Engineer Oliver Licop and Supervising Teo. Nakasama na po natin sa ating himpilan. At kumusta ang ating mga kababayan sa iba't ibang bansa sa buong mundo? Sa Middle East, sa Middle East, napakarami kasi. Sa Asia Pacific, sa Europa, sa Amerika, ang dami-dami pong mga Pilipino nakakalat. Most of them are OFW na nagdadala po ng dolyar pabalik sa ating bansa. At sa totoo lamang, yan po ang bumubuhay sa ating ekonomiya dahil wala naman tayong may pagmamalaking mga produktong pwede nating i-export. Ang ini-export po ng Pilipinas until now ay mga Pilipino, mga tao, human being. Kaya nga't madalas nakakakita po tayo ng mga problema ng mga Pilipinang DH, domestic helpers, na susceptible, very, very susceptible sa mga pang-aabuso. Buti na lang dyan po sa Kuwait, nagkaroon na po ng bagong kasunduan ang dalawang bansa, Pilipinas at Kuwait, na magtitiyak po ng wala nang maabuso. Sana masunod ang naturang kasunduan at kung may lalabag ay sana'y maparusahan. Bueno, ang ating mga kasama sa labas, siyempre, mga Leader News Patrol ay anytime pwedeng magbalita po sa atin. Si partner Boyet Guillermo, binabantayan ang binabantayan ang mga prime commodities. Ito'y napaka-importante. Mamaya nga, abangan po ninyo sapagkat kakausapin po natin si Congressman Mikey Romero for his analysis sa patuloy pong pagtaas ng inflation rate sa ating bansa at ang impact po nito sa buhay ng mga ordinaryong Pilipino. Ayan. Ayusin muna natin ang linya sa lugar ni partner Boyet G. Ang ating kasama naman na nakabantay po sa Southern Metro Manila. Oras natin mga kapatid, 2:31 in the afternoon. At patuloy po kayong nanonood sa ating palatuntunang Kamaong Asero dito po sa Leader News Philippines. At kumusta po ang mga nasa northern bahagi po ng Pilipinas? Mainit pa rin, napakainit pa rin. Kanina napanood natin yung video ng palitan po ng argumento at diskusyon dyan po sa Senado ni Senator Ping Lacson at ni Senator Kiko Pangilinan patungkol po sa Senate resolution about the quo warranto issue dyan sa Supreme Court na nagtanggal kay Chief Justice Sereno, no? At maganda at matalino yung diskusyon kanina. And I really understand why Senator Ping Lacson did not sign that resolution. And I also understand why 14 senators do sign the resolution. Panoorin po ninyo, no? Nakakatuwa. Siyempre, yung mga anti-Sireno, tuwan-tuwa kay Ping Lacson. Yung mga pro-Sireno naman, o pro-Senate, ay tuwan-tuwa na naman kay Kiko Pangilinan. Dalawang side lamang po yan, ano? Dangan nga lamang, sa dulo po ng mga pinag-uusapan, sana po'y
pagdating sa serbisyo sa taong bayan. Sana'y wala pong politikang pinag-uusapan. Sana'y walang political color in terms of public service or helping the Filipinos. At ang pinag-uusapan po natin dito ay maayos na serbisyo sa taong bayan. Ngayon po, ang pangit na nangyayari at this very moment, tuloy-tuloy ang pagtaas po ng mga bilihin. Yan po yung binabantayan ni partner Boyet Guillermo. Papasukin natin ang kanyang latest report. Live mula po sa Southern Metro Manila, partner Boyet, magandang hapon sa iyo. Go ahead please. Magandang hapon, partner. Wala pa? Wala pa. Sige, balikan natin yan mamaya. Wala pa pala eh. Tuloy muna tayo. I-ready natin. Lux Primero. Magandang hapon sa iyo, kaibigan Lux. At malakas na dito, sir. Mono po kasi ang headset mo dyan. Okay. Itong headset ko, kaya pala, sagad ako rito sa volume natin. Sagad na sagad. Bakit kaya, no? Sige, di bale. Naririnig ko naman. Raymar Valera, hi! Raymar, taga-saan ba si Raymar? Dami nating mga viewers na nakaka-inspire na malaman sila po'y nanonood sa atin. At partner Oliver, si paring Gani Oro magre-report sa atin. Oh. Partner Gani, magandang hapon sa iyo. Si Gani Oro po ang aking station manager sa A-Tri Media DCRJ. Kaya lang nagkahiwa-hiwalay na kami ng landas because si paring Gani nandun na sa DCME ngayon. Ako naman po, kami ni partner Oliver ay nagtayo na po ng professional online broadcast channel na napapanood po ninyo everyday. By the way, paumanhin pala nung nitong mula Lunes hanggang kahapon, biktima po tayo ng pagnipis ng kuryente at kapalpakan ng telco. No? Pinagmamalaki po namin na ang Leader ng Philippines is powered by 200 Mbps fiber internet ng PLDT, pero for the last few days, pinahirapan kami ng internet ng PLDT. May system problem yata ang fiber internet ng PLDT. Sana ngayong araw ay makapagtuloy-tuloy kami at tayo na magsama-sama dito sa ating palatuntunan. Good day, Idol, at sa mga tagapanood, tagapakinig ng LNPH. Pagbati mula kay partner Bong David, ang founder po ng MCBO na public service din po ang laging ginagawa, especially sa mga OFW yung distressed. Sila po ay ang laki-laki ng naitutulong at iba pa mga lugar sa Pilipinas na nangangailangan po ng tulong. Partner Bong! Mabuhay ang MCBO! By the way, si Bong mayroon ding online program sa MCBO, MCBO Net Radio. Panoorin po ninyo, no? Panoorin ninyo at ayos yan. Oo. Paring Gani Oro. Sige. Magandang hapon yung aking boss sa A-Tri Media DCRJ. Siya po yung aking station manager at tayo naman po for a while ay naging news and operations director. Wala na, naghiwa-hiwalay na po ang mga magkakaibigan. Nagkanya-kanyang landas na. Gandang hapon at kumusta sa mga dati nating kasama sa A-Tri Media, no? Sila paring Ray Langit, si Neil Ocampo, si Angelo Almonte, si Kabayang Kay Deser, si sino pa ito? Marami pa. marami pa. Sana magkasama-sama tayo muli, no? Why not dito? Pwede dito. Welcome dito sa Leader ng Philippines. 45 minutos mo makalipas ang alas 2 ng hapon. Leader ng Philippines, Kamao nga zero po ang inyong pinapanood. Ulitin natin yung ating contact number po sa studio, 0927-494-2171. Sa Globe yan.
At si Smart po ay 0949-736-5000. Yan, 736-5000. Yan po mga numbers na pwede niyo pong tawagan. Standby ang ating mga Leaders Patrol. Standby. At inagahan po natin, normally, we go online daily at 3 o'clock ng hapon. Kaya lang with what we are experiencing with the power supply coming from the Luzon grid, minarapat naming umpisahan ng magaga kasi baka kako, kung mamaya pa, baka abutan na naman tayo ng brownout, no? Yung brownout pa naman, pati internet, nakasalalay sa supply ng kuryente. So, lahat ng buhay natin, apektado po ng supply ng kuryente. Inaalala ko lamang mga kaibigan, yung nasa mga hospital, ano? Yung mga nasa ICU. Sana'y walang malisgrasya kapag ka nagba-brownout. Sana lahat ng hospital may emergency power supply na pagka merong brownout, insigida automatically nagsishift sa kanilang in-house, sa kanilang sariling power generator. Delikado. Roy Durano, good afternoon, Idol. Kagawad, Roy Durano from Barangay 86, Zone 7, District 1 of Manila. Kagawad Roy, kumusta dyan sa barangay mo? Sana'y ayos na ayos lang kayo dyan sa Barangay 86, Zone 7, District 1, Manila. Sino ba, Kagawad Roy, ang ano mo dyan, ang iyong congressman sa District 1 na yan? Sino ang Kagawad, sino ang congressman nyo dyan? I think Manila area is divided into 4 districts, if I am not mistaken, or 6 districts. Kinatay-katay ng todo yan Kaya nga pati barangay dyan halos ilan bang barangay sa Maynila? I think 200 barangays. The next city with the largest numbers of barangay in the country, next to Quezon City. Ang Quezon City, if I'm not mistaken, may 400. Kung di ako nagkakamali or ang Quezon City may 800. So anyway, tuloy tayo. Sige. Mamaya, papasadahan natin yung mga nabanggit na nating issue, no? We'll discuss it intelligently at walang bias, walang halong politika. Pag-uusapan po lang natin alin ang tama, alin ang mali. At tayo po'y maninindigan siyempre sa tama. Okay? Dahil yun ang ating agenda, mas dumami po ang tama, iwaksi ang mali. 2:49 in the afternoon. Mabuti pa kausapin natin si Paring Gani, ano? Si Paring Gani po ay isang professional na broadcaster na sa kanyang buhay ay nangangarap na maglingkod din sa public office. Therefore, si Paring Gani ay tumakbo sa pagkakapitan ulit. Makaraang yung kanyang election protest sa nagdaan pang halalan ay hindi na natapos. Inabutan na naman ng eleksyon ngayong taon. Kausapan natin si Paring Gani. Saglit 2:49 live mula po sa Quezon City. Nasa linya natin ang aking idol, si Paring Gani. Paring Gani, magandang hapon sa iyo, partner. Magandang hapon, Paring Ero. Magandang hapon sa lahat. Mundo sapagkat nakita natin na ako. Palagay ko kailangan natin Paring Gani. Ayun. Tuloy mo partner. Medyo scrambled lang yung signal natin but I think we can hear you clearly now. Alright, yun na-interrupt ang visit sa broadcast. But anyway, siguro yan ang kuhan. Ito pagnipis ng supply ng kuryente. I agree. In fact, habang nagsasalita ka, partner, nag-trip up na naman ang kuryente namin dito sa studio.
So, kumusta ka na? Kumusta ka na? Ang buong mundo ay nanonood, partner, sa'yo. Kumusta na ang Gani Oro? Well, okay lang naman. Alam mo, always ang pagiging media man, always a broadcaster, laging ganun tayo. Yes. Ano man larangan ng patutunguhan natin, babalik at babalik tayo sa broadcast media. May mga nagdo-double ups lang siguro sa signal ko. I don't know kung pumapasok tayo on the air kasi nag-feedback dito sa akin, paring Errol. We are hearing you very clearly and tayo'y napapanood ng mga viewers natin ng okay naman. Okay. Mamaya, babalik ako. Medyo may pumapasok lang dito. Medyo, it's annoying. Sumasabay na boses sa akin, siguro dahil sa signal ko. Pero I'll be back in just a while. Ayusin ko lang yung aking communication dito, parang Errol. Alright. Balik mo na sa'yo. Alright, thank you. Mga kaibigan, si partner, paring Gani Oro ang inyo pong napakinggan live dito sa ating palatuntunan. May mga pag-uusapan kami mamaya ng konti sapagkat marami po ang nangyari sa barangay elections na kanyang ilalahad sa ating palatuntunan na dapat malaman po ng lahat. Alright. Ayos, sige. Balikan natin siya mamaya. 3:52 in the afternoon. Kagawad Roy. Ayan, sige. Nasa Maynila pala si Kagawad Roy Durano. Sino pa mga nanonood sa atin? Message po kayo ha sa mga nanonood sa atin. Kayo maya. At kung may nais po kayong isumbong naman sa atin ay feel free, no? Kahapon sa Fairview area. Bernard Benyosa, partner, kumusta ka na dyan? Kumusta ka dyan? Tawagan mo ako after the program. Mamaya ng konti, pagsapit ng 3 p.m., kakausapin po natin si Congressman Mikey Romero ng One Pacman Party List. Sapagkat tayo po ay concerned sa patuloy pong pagtaas ng mga bilihin. At marami po ang hindi na mapakali dahil, mataas ang presyo ng bigas, mataas ang presyo ng petrolyo, mababa ang sweldo, at halos hindi na magkanda o gaga ang mga misis ng tahanan na nagbabudget po ng kakarampot na kinikita ng kanilang mga mister. Sige. Pause muna tayo sa ilang saglit, mga kaibigan. Ang oras natin ay 2:53 in the afternoon. Ang bahaging ito ng ating program ay hatid po sa atin ng Long Reach, Philippines. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. From the studios of Litter News Philippines, Errol Nakame of Kamaong Asero. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero.
from the studios of Litter News Philippines, Errol Dakabe of Kamaong Acero. Thank you. Okay, dun po sa mga nais makabili ng mga produkto ng Long Reach Philippines. Napakarami pong produkto na makatutulong po sa maganda po ninyong kalusugan. Do call us. Tawagan niyo lamang po kami sa 0927-494-2171 or sa 0949-736-5000. Alam niyo po, ako personally, ang ginagamit ko dun sa mga produktong yun, yung PiCap. Yung PiCap po kasi ay yung mga acidic na tubig natin sa paligid, yung mga nabibili, dinideliver sa atin, ay nagiging alkaline water. Alam niyo po bang ang acidic water ay nagre-resulta po yan sa sari-saring karamdaman ng ating mga kababayan. And amazingly, nagkaroon po ng magandang produktong PiCap ng Long Reach Philippines at yung mga napakataas sa acidity na mga tubig ay nako-convert into alkaline water sa pamamagitan po ng PiCap. Iabot mo nga sa akin, partner, yung box na lang ng PiCap para ipakita natin nandun sa table natin, box lang kasi inalis ko yung yung actual na PiCap dahil ginagamit ko. Ay nasa opisina yung box muna. Dahil pakita ko lang, abutin ko lang. Okay. Kaibigan, ito po ito yung box ng PiCap. Ang laman po nito, ito yung parang tumbler. It's actually look like a tumbler na kakaiba siya dahil may mga bahagi siya dyan na parang by Lord's grace na convert yung acidic na tubig na maging alkaline water. At naniniwala ko na yung mga taong hyper-acidic, gagaling po sa inyong mga karamdaman sa pamagitan po ng PiCap. So, tawagan niyo po kami, Tawagan niyo po kami sa sino man pong gustong magkaroon ng magandang gamit na ito na makatutulong po sa inyong kalusugan, ang PiCap ng Long Reach Philippines. Tawagan niyo po kami sa 0927-494-2171 at 0949-736-5000. Patuloy po kayo sa ating palatuntunang Kamaong Acero. Kamaong Acero sa Litter News Philippines. Si Errol Dakabe, ang Kamaong Acero. Thank you. Ayan. Alam niyo po, natutuwa ko rito sa studio natin. Unti-unti automated talaga yung studio natin. Dipindot lahat, Hindi na tulad dati na dinab. Naka-nab yung mga controls ng equipment sa atin. Digital. Alright. 3:00 na po ng hapon. As promised, mga kaibigan, may kakausapin po tayong resource person na maaaring magpaliwanag po sa atin sa epekto na po ng patuloy na pagtaas po ng inflation rate sa ating ekonomiya at sa ating bansa na ramdam po ng mga ordinaryong tao. Habang si partner Jojo Sikat ay ready na lang magbalita sa atin na Teo, unahin kaya muna natin si partner Jojo Sikat habang naka-standby na siya at yung iba pang kausap natin ay inire-ready po natin sa ating palatuntunan. 3:01 in the afternoon, papasukin natin ang report ni partner Jojo Sikat. Bangsamoro Transition Committee, ipinaubaya na raw po sa Kongreso ang BBL. Narito ang detalye ng report ni partner Jojo Sikat. Partner, magandang hapon. Go ahead, please.
Boyet? Okay. Sige. Lipat tayo muna sa linya ni partner Boyet. Yata ang ready na. Sorry Ganyan talaga sa live show May mga glitches. Ganyan talaga. Pero pasasaat, ano yan mapi-perfect natin ang tono to. By the way, alam niyo ho, kami, we're confident enough that with so many friends doing the same, doing online shows, doing online programs, using the power of the online technology, kami po'y naniniwala na you can compare us. Ikumpara po ninyo ang aming ginagawa dito sa Leader News Philippines. Ikumpara po ninyo ang ating content. The way we discuss issues, the way we present issues and news, and the quality of everything we do here, no? Leader News Philippines, and we are proud of our programming. We are proud of the way we serve our viewers, Ang nagpapalakas ng loob po namin ay ang mga viewers natin sa iba't ibang lugar, sa Pilipinas, sa ibang bansa. By the way, nais ko palang i-teaser na muna. We have an upcoming mobile journalism workshop. The second mobile journalism workshop sa darating pong June 15. Sumali po kayo sapagkat kami po'y magtuturo kung paano po mag-shoot ng mga balita by mere using your cell phone. Alright? Okay, puntan muna natin ang lugar ni partner Boyet Guillermo. Tumpak na hong 3 minuto makalipas ang alas 3 ng hapon. Mula po sa Southern Metro Manila si partner Boyet. Binabantayan po ang mga pangunahing bilihin. Partner Boyet, magandang hapon sa iyo. Pasok! Para daw ang pangamba mamimili dahil issue ng mga pangunahing sanhin ng tax acceleration Teka. Ayusin natin. Nawawala-wala Yet, saglit on and off yung signal mo. Bakit kaya ganyan ang signal mo? Nawawala, nagkakaroon, nawawala, nagkakaroon. Parang siso. One more time. Partner Boyet, magandang hapong muli sa inyo. Go ahead. Yes, para Errol, mapangamba ng pili dahil sa issue ng mga pangunahing. Ganun pa rin. Saglit, partner, we will cut down the signal and we'll call you back. Saglit, partner. Saglit. Sorry, may diferensya itong natin, Ano ba yan? Fluctuating electricity? Telco yan, Bakit ganon? Bakit ganon? Saglit, Samantala! Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan. Dito ako, di ba? Ayan. Nalilito ako ng camera natin. Ready na ulit si partner Boyet? 0927-494-2171 yung ating globe number. At yung ating smart number po ay 0949-736-5000. Gandang hapon po sa mga nasa key cities ng ating bansa, no? Tayo, as much as possible, gusto ko yung relax yung style natin. Hindi yung parang hinahabol ng 5 baka. Kasi alam niyo po, ang ating programa dapat ay based on content. Based on content. Ano ba ang laman ng ating programa? Ano ba ang pinag-uusapan? Kami po, we assure you na hindi po kami lumabas na lamang ng ganito para humimod po ng puwitan ng mga politiko. No. No for that, no? Ang aming agenda, ang aming commitment po ay para sa tao. Bigyan po ng tama at totoong balita ang taong bayan. At kami po ay mananatiling ganyan, Alright, balikan natin si partner Boyet Guillermo sa ating palatuntunan. 6 minutos na po makalipas ang alas 3 ng hapon. One more time, partner Boyet, magandang hapon. Pasok! Yes, Errol, daw ang mamimili taas ng presyo bilihin sa taxon for action and inclusion sa 4 na ang DTI. Partner, alam mo, napaka-importante ng balita mong yan, but I really don't understand bakit nagpuputol-putol.
Parang siso ba na on off ang dumadating dito. Can you transfer to a better place? Baka sa signal bro ng location natin. Dito sa amin okay naman pero ang dumarating na signal ay putol-putol. Kami sumasabot so tayo kayo sa isang maganda. Diyos ko po, parang ayaw iparating at ayaw ipaalam sa publiko ang report mo, partner. Pinuputol-putol eh. Hindi ko maintindihan. Maling tinder. Kita mo na yan. Natin. Excited pa naman ako sa report mo kasi actual yan na nakita mo sa mga pamilihan, yung mga presyo. At hindi tayo mabubola na ng mga mambubola at mga nagdi-dribble sa atin. Okay. At hindi yan kung bakit sasalita nga ito, no? Na yung aking dahil pinag-uusapan bilihin ito eh. Oo nga. Yet, saglit ha, gamit kaya kami ng ibang komunikasyon at itong isang komunikasyon namin hindi ko alam kung ito ba ang dahilan o dyan ba sa'yo. Ganito talaga ang digital eh. Balita ka sa ng nila yung ating network telcos natin. Kaya nga saglit ha, hindi talaga maintindihan. Sorry partner, patawad talaga, patawad. Kami excited sa balita mong yan pero hindi talaga mabuo partner. Putol-putol. Saglit ha, gagamit kami ng ibang pwede na yata itong satellite po na hawak namin. Satellite po na gawa sa Sa magawa yung satellite po na yan. Baka mas malinaw yan. Alas 3:08 na po ng hapon. Mamaya ng konti si Congressman Mikey Romero ng One Pacman Party List. Kausapin natin. Samantala si Pacman, yung the real Pacman, Senator Manny Pacquiao ay sasabak daw po sa 6 na sparring session ngayong araw. Busy-busy ang mama, no? Senador na, businessman pa, basketball team owner, preacher, pastor, nakipakman na talaga ang lahat. Napakaswerte ng mama yan. Sana dumami ang tulad ni Pacman na ang pagpapala ng Diyos ay talagang ibinubuhos. Okay, sige. Meantime, baka ang dahilan ay itong pagnipis ng kuryente. Saglit ha. Iiral pa rin daw mga kapatid ang yellow alert ng National Grid Corporation of the Philippines or NGCP ngayong hapon. Ang sabi po kasi ng NGCP, nananatili pa rin sobrang nipis po ang reserbang kuryente sa Luzon Grid dahil sa sobrang laki naman ang demand sa supply ng kuryente. Inabatid po na na mahigit sa 10,000 megawatts ang power demand sa Luzon Grid pero ang alokasyon lamang ay 11,000 megawatts. So ibig sabihin talagang there will be a point in time na mawawalan talaga ng kuryente ang ibang lugar eh. Kasi imagine, mahigit 10,000 megawatts ang kailangan. Ang reserva ay o ang allocation ay 11,000 watts lang eh. If maaaring tumaas ang demand eh. O lalagpas ng 11,000. So yari. O maliban dito, nakapagtala pa rin ng shutdown sa ilang mga planta po ng kuryente. At thereby, limitado po ang nilalabas na supply ng elektrisidad sa mga naturang planta. Ang resulta, kahit ang leader ng Philippines ay hindi pinatatawad sa brownout. No? Brownout na nakakapirwisyo po sa ekonomiya. Unahin kayo natin, partner, si Jojo muna para maibang linya. No? Siya na, nandiyan na. Jojo Sikat. Areglado. Si Boyet. O, para kako ba ibang signal muna? Saglit ha. Balikan na natin si Boyet. One more time, Boyet G. Magandang hapong muli sa iyo. Go ahead. Palagay ko, magandang hapon na. Ha? Tuloy ka, tuloy. Sige. Okay. Para daw ng mga mamimili pagtaas ng presyo ng bilihin, reform, population, and
train ko. Wala talaga, partner. Hindi maintindihan, ha? Saglit, ha? I-try ko itong linyang papunta kay partner Jojo Sikat. Baka maiba yung signal natin. Saglit, ha? Babalikan ka namin. Promise talaga. Babalikan ka namin. Don't you worry. Balikan ka namin. Ibahin natin yung rota ng signal. Anyway, ready na si partner Jojo Sikat. Equally important ang balitang yan na dala niya, pati yung mga galing sa Senado. Sorry, pasensya, patawad po sa ang teknolohiya talaga may mga downside eh. May mga downside ang technology na gamit po natin. 3:12 in the afternoon at binabati po natin ang mga kasapi ng happy anniversary kay Kaabel Atienza, yung kanyang Bataan Riders Organization na magdiriwang ng kanilang ikalimaya ng anibersaryo sa Sabado. Sa Sabado, June 2 up to 3. 2 araw yata, parang piyesta yata ito sa Bataan kapag ka nagkataon. Kaabel Atienza at sa mga kasama mo dyan sa Bataan Eagle Riders Organization, Eagle Riders Club. Congratulations sa inyong nalalapit na anibersaryo. Alright, sige. Live mula sa Senado, Bangsamoro Transition Commission, ipapaubayan na lamang daw po ang pagpasa ng BBL sa Kongreso. Partner Joe, magandang hapon. Pasok! Yes, magandang hapon naman sa kasamang Aaron. Iginit itong si Bangsamoro Transition Commission na kanila nang ipapaubaya sa diskarte ng mga mababatas. Tutuloy ang sa katuparan nga ng Bangsamoro Basic Law, makalusga ito sa pinalapagbasa ng Kamara kaninang madaling araw dito sa Senado. Sa panayam kaninang madaling araw dito sa Senado, sinabi ni Moro Islamic Liberation Front at Vice Chairman for Political Affairs at siya nga rin yung head ng Bangsamoro Transition Commission, ang chairman na si Gasali Japar, na nakita naman nila yung pagsisikap ng mga mababatas na nagsusulong ng panukala. Nais ng MILF officials na mapanatili na itong Bicameral Conference Committee yung ilang original na provision na dati pa nilang ipinupursige. Nananalig din daw sila sa pangako nitong si Pangulong Rodrigo Duterte na maisa mga sa SONA sa Hulyo itong BBL bilang ganap ng batas, lalo't personal umano itong sinabi sa kanya nitong si Pangulong Rodrigo Duterte. Si Japar ay kasamang nakikipagpuyatan niya rito hanggang kanina madaling araw dito sa naging debate para sa BBL sa kanilang last session day. Una rito, inabot ng pasado alauna ng madaling araw yung paghihintay ng mga senador sa mahigit sa 100 pahina ng panukalang batasa. Ayon nga rito kay Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, kaya tumagal itong hanggang umaga yung proseso nila upang matiyak na may papasok itong mga kakailanganin batas o kinakailangan pagbabago at matanggal yung mga bahaging maaaring questionin sa aspeto legal o sa Korte Suprema. Sa huli kanina madaling araw, umabot sa 21 boto ng mga senador na dito nga pabor sa BBL. At wala na dinig itong si Senador Manny Pacquiao at itong nakapita si Senadora Laila de Lima. Habang sa Kamara naman ay umabot sa 227 mababatas ang pumabor, 11 yung kumontra at 2 yung nag-abstain niya. Dahil dito, ihahabol na lang sa Bicameral Conference Committee yung pagkakaayos sa mga pinalabersyong lalagdan nga nito si Pangulong Rodrigo Duterte bago yung kanyang State of the Nation address sa July 23. Ito, si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines Nagulat. Thank you, partner Jojo Sikat live mula po sa Senate of the Republic of the Philippines. Sa ating palatuntunang Kamao nga Zero sa Leader News Philippines, naghatid sa atin sa oras na 16 minutos na po makalipas ang alas 3 ng hapon. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you. At sige, balikan na natin yung lugar ni partner Boyet Guillermo para matest natin yung highway of signal na ulit natin. Inabot natin for a while. Tinuna natin si partner Jojo Sikat. Okay yung signal ni partner Jojo Sikat. Nasa Senado si partner Jojo. Si partner Boyet ay nasa Southern Metro Manila. Let's find it out kung okay na, no?
yung kanyang signal para may pasok yung kanyang importanteng report. Okay? Tinatawagan natin kanina pa si Zamboanga City 1st District Congressman Celso Lobregat dahil siya may sinasabing there are some unconstitutional and disadvantageous provisions sa BBL na dapat daw ay amyendahan ng Bicameral Conference Committee once they convene, I think, very soon, no? Bago maging final na version ng Kamara at ng Senado na dadalhin po sa, of course, aprobahan ng BICAM at isusumiti sa Pangulong Duterte for his signature. And finally, yan po yung magiging batas kapag naisa publiko po yan. Na-publish sa isang malawakang pahayagan bago maging pinal na batas. And I don't think, I just don't know kung meron pa bang IRR yan o may mga prerequisite pa ba yan na kailangang i-comply bago maging pinal na batas. Ang BBL, mga kaibigan, ipinangako ng Pangulong Duterte na kanyang ipapasa oras na siya po'y maging presidente na sa kanyang tingin ay susi ng kapayapaan sa maraming lugar sa Mindanao. But unfortunately, yung mga dating kasama po ng MILF, by the way, ang direktang kausap po ng Pangulo dito na ibibigay ang BBL ay sa liderato po ng MILF, Moro Islamic Liberation Front. And I hope you still remember, nung panahon po ni FBR, ang hineli naman ni FBR ay yung mga MNLF. Kaya nga't nagkaroon po ng Autonomous Region in Muslim Mindanao, ARMM. Pinaupo bilang chairman po ng ARMM si Nur Miswari, na chairman naman po ng MNLF. Ano nangyari? Nung meron na pong ARMM, naging aktibo na naman sa panggugulo yung MILF. And public knowledge naman, yung mga miyembro po at mga opisyal ng MILF, dating MNLF. Ayan. So ngayon, ang kausap naman po ng gobyerno, primarily ay MILF. On the side, nandyan yung MNLF. Pero on the other side, mga kaibigan, umusbong na naman po yung BIFF, Bangsamoro Islamic Freedom Fighter, na parehas naman ang hitsura. Parehas ang hitsura. May mga armas, pumapatay, salakay ng salakay sa mga establishmento ng mga militar at mga kapwa Pilipino ang natutodas. Yan. So, sinasabi pa ng BIFF, mga kaibigan, na hindi solusyon ang BBL sa pangmatagalang katahimikan daw sa Mindanao. Tayo po ay, as always, naghahanap po ng talagang solusyon. Ang problema dito, sa Mindanao area, ang mga tao ba talaga dyan, lalo yung mga may armas, are they really willing to have a lasting peace? Kasi kahit gaano kasinsero ang gobyerno, mag-alok ng kung ano-ano, maglatag ng mas magagandang batas, kung ang mga tao talaga dyan ay seems to be puppet of some interest group. Lalo ang Malaysia tinitingnan ko rito talaga nagpapagulo sa Mindanao because they don't want our attention to be focused on the Sabah claim. Palagay ko'y magugulat kayo. Ang Malaysia na lagi pong kunyari nagpapanggap na negotiator so that we can have a peace in Mindanao by hosting to negotiation, etc., etc. Ang totoo po dyan, maraming nagsasabi, sila po ang nasa likod ng kaguluhan dyan. Para ang mga Pilipino, matutuon yung gulo sa loob ng Mindanao at hindi maalala yung claim natin sa Sabah, Malaysia. Actually, ang Sabah po ay long time ago, parte po yan ng Pilipinas na inuupahan lamang ngayon ng Malaysia for a certain amount. Dahil sa gulo sa Mindanao, hindi po napag-uusapan yan. Yan ang gusto ng Malaysia. Kaya tuloy-tuloy ang kaguluhan, may inaarmas ang mga grupo, nagpapagulo sa ating bansa. Ready na yata si partner Boyet at this time. Kumusta ang mga pangunahing bilihin sa Southern Metro Manila, partner Boyet? One more time. Go ahead, please. Yes, daw mapawi
ng mga mamimili dahil sa pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa ng tax reform or accelerated taxation o trade bansa. Apat na tindahan ang minonitor ngayon ng CTI sa Metro Manila at kapatid na wala naman daw pagtaas sa presyo ng bigas, karne at ibang panglaing bilihin. Gayun pa man, para sa ng pagbabantay sa posibleng magsasamantala sa pagtaas naman ng presyo ng langis, magtatakda ng suggested retail price o SRP ang DTI sa mga mula karne, gulay at isda. Sinabi ng DTI na lalo pa nitong pangalawakin ang pagbabantay sa ating nakaampulitan kaugnay ng presyo at ng mga bilihin. Ayon kay DTI, Secretary Ramon Lopez, sa kanilang pag-aaral o survey, ang taas lamang ng mga presyo ay ang Sweden, mga restaurant, vehicle at transportation. Sinabi pa ni Lopez, sa madaling panahon, padagad ang SRP sa Metro Manila sa kaunang buwan upang maobserbahan kung epektibo ang pagbabantay. Samantala na nakawag naman ang DTI sa publiko na i-report sa kanilang tinapan kung sino mang mga negosyante o tindera ang magsasamantala at ibigay alam lamang sa kanila o pwedeng itaw sa numero 7-3330 live mula sa South Metro, Boy Guillermo, Liberty, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ay, talaga naman, oh. So, at least may naisasabi ang DTI, ano? Pero for the reality, naghihintay tayo may masampulan ng DTI sa mga nag-aabuso na mga negosyanteng skyrocketing ang mga presyo po ng tinitinda, mga paninda po nila. Sana may masampulan para matakot ang mga abusadong negosyanteng nagsasamantala sa sitwasyon. Di ba? Re-report. Yan. Re-report. May hotline. Sino na ba ang nagilitan ng leg? I mean, sino na ba ang naparusahan? Mas maganda may pakita yung DTI ng mga naparusahan para they can clearly send the message. Di ba? Kasi pagka may nasasampulan talaga, wala nang maraming satsat. Kita ang resulta that they really mean their business of protecting the consumers. Yan po ang ating punto dyan. Pero kung puros kending-kending ang DTI dyan, suggested SRP, hindi naman nasusunod, pagtatawanan lang tayo niyan. Idol, pa-shoutout po kay, basahin nga natin yan, tayo. Sabi ni Kagawad Roy Durano, Idol, pa-shoutout po kay Kunsyal Ninong Rod Laksamana from District 2 ng Manila. Laging naaasahan sa lahat ng bagay. Matulungin, Idol. Sige, Congressman parang magiging congressman si Rod Laksamana tuloy, ano? Promoted na. Konsihal Rod Laksamana. Yan. Pinupuri ka ni Roy Durano, Konsihal Kagawad Roy Durano. Konsyal Rod. Kumusta ka, Konsyal Rod? Yan, sa City Council naman yan. Sige, naka-line up ng tawagan natin. Congressman Mikey Romero, si paring Gani Oro rin. Ready na, partner Oliver? Yan. Mobile or my line? Okay. Alas 3:25 na po ng hapon. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alam niyo po, dahil sa ipinatupad na train law, paghina po ng piso kontra dolyar, pagtaas po ng inflation rate, pagtaas po ng presyo ng petroleum products, ang inflation rate po sa Pilipinas ay sumirit na parang jet plane. Parang jet plane. Now, ang epekto, hindi po may tatanggi, nagtaasan po ang bilihin. May mga tao na ang sinisisi po ang train law sapagkat mataas na nga daw po ang petroleum products, pinapalakol pa ng mataas na excise tax. O therefore, darating po yan sa konsumidor
napakataas na po ng presyo. So, mabuti na lamang may mga nagsasuggest na pwede bang suspendihin muna natin ang excise tax sa crudo. Pero yan po, usapan pa lamang. Until now, wala pang suspension. At yan po ay patuloy na pinapatawan pa rin po ng excise tax despite the very high cost and expensive price na galing po sa international market. So anong gagawin? Anong mangyayari? Hindi naman pwede nating sabihin na walang dapat gawin. Dapat may gawin. Kasi kung walang gagawin, ang mga dapat may gawin, nga tayong lahat yan. Kaya nga po tayo may gobyerno. Kaya nga tayo may mga economic managers. Kaya tayo po may mga naglilingkod sa atin. Yan. Mga public servants, ika nga, na magtitiyak na maayos ang kalalagayan po ng mga Pilipino as they promised to bring change. Tuloy ang mga kababayan natin, ito ba ang pangakong pagbabago? Yan. Kami po, binabalita lamang po namin ang mga nakikita namin sa paligid. Ready na po si One Pacman Party List na Congressman Mikey Romero. Sir, magandang hapon po sa inyo. Si Errol Dacami po ito ng programang Kamaong Asero sa Leader ng Philippines. Sir, magandang hapon. Yes, magandang hapon. Magandang hapon, Errol, at sa yung tagapagpakinig, no? Magandang hapon din. Yes, sir. It's our pleasure to have you in our program this afternoon, Congressman Mikey. Opo, Likewise, my pleasure. ano po ang tingin nyo? Kawawa naman po yung mga ordinaryong kababayan natin. Tumaas ang inflation rate, humina ang piso, tumaas ang presyo ng petroleum products sa world market. Of course, the end effect ay nandun po sa mga pangunahing bilihin, sir. May magagawa ba ang gobyerno dyan, sir, sa tingin mo? Opo, no? Medyo, ito po ang sitwasyon natin ngayon, napakapait, no? Dahil yung dollar tumaas ng 6% since ito pong January. Ang crude oil naman from 45 umabot na ng 70. No? So halos 40% na rin yung tinaas. So yung inflation po natin, meaning kung yung piso po natin, nababawasan tayo ng halos 4% to 5% every month. So yung piso mo halos 95 cents na lang ang halaga ngayon kada buwan. So ang laki ho ng mga ating mga problemang pang-ekonomiya ngayon. So marami ho tayong mga solusyon dyan. No? Part of the solution is dapat itong crude oil muna ma-stabilize natin yung presyo. No? One of the things that we should do is do a oil stabilization fund or oil stabilization reserves. Katulad doon ng dollar reserves, kailangan magkaroon na rin ng Pilipinas ng oil reserves. Para pag tumataas ang presyo ng oil, yung reserves natin ang papalit para yung presyo hindi sumisita. Maganda yang nasa isip mo, Congressman Mikey. Opo. Is that easy to do, sir? Nag-submit po ako kahapon ng House resolution urging President Duterte to put up the strategic oil reserves funded by the Malampaya funds. Ito po, ang gagawin nito is i-import po ang Pilipinas ng mga mabababang presyo from non-OPEC country oil para po ito na ngayon ang magiging reserves natin para pag tumataas ang presyo ng gasolina o fuel, hindi tayo kukuha doon kundi yung reserves natin ang bibili ng ating mga mamamayan. So, masa-stabilize natin yung presyo ng langis. Oo. That's a very nice idea, Congressman Mikey. Anong tanggap ng mga kasama po ninyo dyan sa Kongreso? Open po sila, no? Mukhang kaya ho natin isulong at maging batas at mahikayat. Dalawa ho ang pwede natin gawin. One is si President Duterte can issue an executive order or gawin natin batas. So, dalawa hong portion ng pwede natin gawin. Nga lang, ang pinakamabilis sa tingin po namin dito sa programa natin
that executive order the president can issue, no? Kaysa po sa another legislation that will take time, Congressman Mikey. Medyo matagal po, lalo na ngayon, break kami. Balik po kami ng July 24, pero si Presidente Duterte naman, mabilis namang kumilos. I encourage him to put up an executive order putting up a strategic oil reserve fund also. Opo. At sana'y mangyari po nga yung suggestion po ninyo, Congressman, masabay sana sa kanyang SONA just as with the dream for the BBL passage na hinahabol po sa SONA, Congressman, di po ba? Tama po, no? Dito po sa Kongreso at sa Senate, pumasa na po yung Bangsamoro Basic Law kahapon po, pareho, sabay, no? Opo. And ito pong July, first week of July, magkakaroon ho ng bicameral, meaning yung Senate and the Congress and the House will meet para pag-usapan kung anong klaseng batas ang final result ng Bangsamoro, which will be signed on itong SONA na July 23. Sa umaga po, pipirmahan yung final version ng Bangsamoro Basic Law. Tulad po ng sinabi ko, sana kasabay niyan na Kong Mikey, may executive order creating that oil reserve that will caution the Philippines from the skyrocketing price of the petroleum products kapag gumagalaw sa world market, Congressman. Opo, sana mauna yung EO. No? Sana mapirmahan kasi ito yung way to stabilize the crude oil. Yes, sir. Oo. Do you agree in the clamor of the majority of the workers na dahil nagtaas naman ng mga bilihin, nagtaas ang petroleum products, may inflation rate, would you agree on the idea na magkaroon po ng wage increase na, sir? Opo, nagsulong din ako ng batas dito sa Kongreso na itaas ng 15 pesos ang minimum wage. No? Kasi po, because of the inflation, meaning yung presyo ng bilihin, tumataas lahat by 5%. Yes, sir. Yan yung logic, di ba? Dahil yung inflation rate is 4.5% to 5% every month. So, lahat ng presyo ng bilihin, technically, tataas din ng 4 to 5%. Right. So, for the ordinary people, yung ating mga kababayan, para maka-cope up sila, kailangan din itaas yung minimum wage nila by 15 pesos. Oo. Yan ang aking panukalang sa ating Kongreso. Itaas natin ng 15 pesos ang minimum wage. So from 512 plus 15 pesos magiging 527 if yes, just in case. Opo. Oo, yan. As a starting line lang yan. Kumbaga, dito tayo magsimula. Yeah, kasi at this very moment, ang hinihiling ng workers group ay 750 minimum wage, Congressman. Kailangan pag-aralan pa. Hindi naman, ang tinaas lang kasi ng inflation is 5%. So, siyempre, eventually, 5% lang ang dapat natin at least itaas. And then, yung more than 5%, explain natin or kailangan pag-aralan natin kasi iba rin yung epekto sa mga business, sa mga negosyo niyan . Opo. Oo, kailangan masinop na pag-aaral pa gawin natin. Alright, oo. Meantime, ang DTI nagpapaalala na huwag mag-abuso ang mga negosyante but hanggang doon lang po ang DTI, Congressman . Suggested retail price, kami nga sabi ko, hinahamon ko ang DTI may sampulan sa mga lumalabag, iparusahan. Because we need to protect the interest of the consumers, Congressman. Oo, kailangan i-penalize natin yung mga hoarding na yan. Hindi pwede according to our laws, lahat ng basic commodities, hindi pwede silang mag-hoard. Hindi sila pwede magtago ng kanilang mga produkto at saka yung presyo, kailangan i-maintain nila yung presyo na nilalabas ng DTI. Tama po yun. Oo. Sana nga
may magawa po ang gobyerno na sa pamamarang mabilis para mahinggaanan, medyo gumaan ang problema ng mga Pilipino sa inflation rate. Congressman, sa Lunes po ay pasokan na po ng mga estudyante para sa academic year, school year 2018-2019. Ano po ang panawagan ng One Pacman Party List sa mga estudyante natin at sa mga parents, sir? Ang kagandahan ho ng One Pacman at saka ng opisina ko, nakapagbigay po kami 3,000 libreng estudyante for this year. 3,000 all over the Philippines. Scholarship. Scholarships po yan. No? Aha. So, ang panawagan ko sa kanila is, unang-una, huwag itaas ang presyo ng tuition. Oo naman. Yan ang unang-una. Mhm. So, kasi lahat tumataas na, yung tuition kailangan i-subsidize ng gobyerno. Mm-mm. At may pera naman ang gobyerno para i-subsidize itong mga tuition fee increases. Mhm. So, Ayan. good luck na lang sa ating mga mag-aaral and sana mag-graduate sila ng Makatapos sila. tama sa oras. Tama yan, Congressman. Okay. Kami po ba'y nagpapasalamat na Kong Mikey sa inyo pong oras at sa matalinong pag-analisa sa mga issue, mga suggestions po ninyo. We thank you so much. Ulitin po natin ito, Kong, at kami po ay once in a while makikipagbalitan po sa inyo. Opo, maraming po salamat, Errol, and sa lahat ng yung nakikinig sa iyong podcast. Congratulations din sa iyo. You're doing a great job. Thank you, sir. Thank you. Magandang hapon and Maraming po salamat. our best wishes po sa inyo, Congressman. Thank you, sir. Sige po, maraming salamat. Sir. Mga kaibigan, inyo pong napanood ang ating panayam kay One Pacman Party List Congressman Mikey Romero. Live sa ating palatuntunang Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright. Yan, sige. Saglit ha. Pagbabalik natin, I gonna pause for a while. Break muna tayo saglit. Pagbabalik natin, kakausapin natin si Paring Gani Oro. Naputol yung ating huntahan kay Paring Gani. Yung aking kaibigang pinagmamalaki sa broadcast, mapa, television at radyo, napakagaling na mama. Kahit anong mangyari, broadcaster pa rin. Yan. Balikan po natin yan si Paring Gani sa ating palatuntunang Kamaong Asero pagkalipas po ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dacame of Kamaong Asero. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero.
From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakabe of Kamaong Acero. Thank you ulit sa Long Ridge, Philippines. Ulitin ko po yung mga nais sumubok at makadiskubre po sa galing ng naturang mga produktong nakita po niyo at patuloy po namin pinakikita po sa inyo. Tawag po kayo sa 0927-2171 at sa 0949-765,000. At yan po yung available dito sa ating studio. Yeah? Binabati ko po ang pamunuan ng Heroes, basahin nga natin, partner nga. Binabati ko po ang pamunuan ng Heroes Alliance sa pangunguna ni Sir Oliver. Ingat po kayo sa biyahe nyo sa June 2 and 3. Mabuhay po kayo. Leonard Raimundo. Ayan. Parang pinapaalam ni Leonard na aalis si partner Oliver sa June 2. I'm sure ito'y may kaugnayan sa malaking okasyon sa bataan ni Kaabel. Anibersaryo na kasi ng panglima ba yun, partner? Panglima? Panglimang anibersaryo? I think the 5th anniversary of panlima ba pangatlo? Hindi ko sure, no? But basta what's gonna happen on June 2 ay anniversary celebration po ng Bataan Eagle Riders Club sa pamumuno ni Kaabel Atienza, no? And I would like to congratulate the group for maintaining a good camaraderie and unity amongst the riders dyan po sa Bataan at sa mga kasamang riders sa buong Pilipinas. Tuloy tayo mga kaibigan. Alas 3:43 na po ng hapon. Tuloy tayo sa ating programa. Pasadahan muna natin ang ilan pa mga importanteng issue sa ating bansa na dapat ay nakakarating po kagad sa inyong kaalaman. Dito na ako? Ayan, oo. Sige, habang nire-ready po natin yung ibang mga issue, nasa linya na po natin si Paring Gani Oro para makasama natin sa ating programa. Saglit ha. Live mula po sa Quezon City. Nasa linya na natin si partner Gani Oro, ang idol ng mga broadcaster, ang tinatawag na alamat ng radyo at television partner. Magandang hapong muli sa iyo. Welcome sa ating palatuntunan. Maraming salamat. Maraming salamat, paring Errol. Magandang hapon po sa iyo mga tagapakinig. Pag talaga nag-partner si Errol Dakabe at si paring Oliver Licope, iba ang dating sa ere. Pakalinaw ng video ninyo. At the same time, marunong talagang pumili ng mga caller, ito mga kaibigan natin. Congratulations sa online program mo, paring Errol. Salamat, partner Gani. Of course, sabi ko nga sa iyo, kung malapit-lapit ka lang dito sa aming lugar, dito ka na. Dito ka na, and it's our pleasure to have you in our programming lineup at bigay pa namin sa iyo yung pinakamatinding time slot sana. But anyway, dahil online naman tayo, kahit nandyan ka, pwede tayo magkasama, partner. Alright, anytime, Parigoy. By the way, ano ba ang nangyari sa eleksyon sa barangay mo, partner? Dahil ako'y, alam mo naman, sinusubaybayan ko ang mga nangyayari sa pagnanais mong maglingkod. The last election, nauwi ka sa election protest, nagpaparecount ka na sa paniniwala mong dinaya ka. Ang problema lamang natin ay inabutan ka na naman, naubusan ng oras, inabutan ka ng panibagong election, parang nawalang saysay yung election protest mo, yung gastos mo, pagod, etc. Mga tumutulong. So nagkaroon na naman ng election. Ano ba nangyari sa nagdang election dyan sa lugar mo, partner Gani? Well, kagaya ng nangyari din sa ibang mga lugar,
talagang pinaganda ang mabuhay ito ng mga incumbent barangay officials. In fact, sa buong District 5 ng Quezon City, isa lang ang lumusot ditong bago. Ang mga nanalo dito, yung mga incumbent pa rin, yung mga dati pa rin, na existing for several years, at saka ilang mga nagpalit-palit na ng kanilang mga asawa, kamag-anak, yung pa rin nangyari dito. But on my barangay, which is Barangay Pasong Putik, yun na lang ang nangyari dito bukod sa pinaghahandaang mabuti ito ng incumbent barangay chairwoman, talagang dumagsa dito parang Errol yung tinatawag na vote buying. At iyan naman ay bilang ebidensya, napakaraming mga botante ang umamin sa inyong lingkod at nagbigay ng kanilang mga sworn statement o mga nilagdaang salaysay na sila ay binayaran o binigyan ng pera, which is pinakabababa ay 200 pesos para iboto lamang itong barangay chairwoman na si Vanji Dungka sa Barangay Pasong Putik. At in fact, inihabol natin sa COMELEC yung deadline nito, which is May 24, ay deadline po nung uling araw po yan ng pag-file ng protesta. Ay muli, hindi natin matanggap ng ating sarili na hindi natin ilantad ang katotohanan ng vote buying. Kaya nag-file po tayo ng protesta na kung saan nakalagay doon po sa ating protesta, itinasaad ng Omnibus Election Code number 68, o Section 68, yung pagdidiskwalipika o disqualification at annulment of proclamation dito sa kasalukuyan na kaupo na barangay chairman because of vote buying o pamimili ng boto. Ang magandang nangyari pala dyan, partner, despite of those issues, yung mga residente dyan na pinagbabayaran ng nakatapat mo sa halalan ay nagtapat sa iyo at nag-execute pa ng mga affidavit. Tama ba, partner Gani? Tama yun paring Errol. Bukod sa affidavit, pinaghandaan na rin natin na makakuha tayo ng ebidensya. Nag-video tayo, nag-picture tayo, at kitang-kita naman sa video natin na noong mismong araw ng eleksyon, sa harap mismo ng kanyang tahanan, ay bukas yung kanyang gate at pumila ang mahabang linya ng mga tao para mag-claim ng 200 pesos batay doon sa sample ballot na mayroong serial number at may password o code na ibig sabihin noon ay bibigyan ka ng pera at pakakainin ka pa kung siyang ibinoto mo noong mga panahon yon. During election day yan, nakakuha tayo ng mga pictures, ebidensya, dokumento, kasama na ng mga sworn statement o mga affidavit ng mga tao mismo sila'y binayaran, parang Errol. Ayun. So dahil sila'y binayaran, tila binoto pa rin nila itong, ang alam ko kasi dyan na isinusuka na sana yan ng mga taga-Pasong Putik dahil ang problema yata sa, tama ba ako, may mga sumbong sa akin, partner Gani, problema sa drugs, problema sa krimen, nakawan at kung ano-ano pang mga pang-abuso ng mga tanod dyan very prevalent, nangyayari sa pamunuan ng kapitanang yan. Dapat nito dapat nito pinagkaisahan ng mga kabarangay mo, partner Gani, na napalitan ng isang Gani Oro. Well, kung mga taong barangay ang pag-uusapan, nando naman ang kanilang simpatiya sa inyong lingkod. Pero iba talaga parang Errol pag gumana na yung pera Pagka nagsimula ng mamigay, sa hirap ng buhay, sapagkat itong barangay namin depressed barangay ito. Actually, yung pinaka-front area nito, which is Quirino Highway, harap ng SM Fairview, nandito yung tatlong malalaking mall. Yes. Sa likod nito yung kahirapan o karukhaan ng buhay ng mga tao, which is kahit na 20 pesos yata ay papayag na ipagbili yung kanilang boto dahil sa hirap ng buhay, yun ang nangyayari. Kaya kahit sabihin na nating isinusuka na o ayaw na yung pamumuno ng kasalukuyang barangay official, pikit mata nilang tinatanggap yung pera dahil katwiran nila
Itong election lang naman sila nakakatanggap ng serbisyo, and after this, wala naman silang matatanggap na serbisyo o anumang paglilingkod dahil sabi nga nung kapitana, bayad na sila at tumanggap na sila ng suhol during election day. Dati nang ginawa yan ng kapitana yan sa kuna, sabi ng mga taga dyan, dati nang ginawa yan nung nagdang eleksyon eh. Sana natuto naman na yung mga taga-Pasong Putik, paring Gani. Anyway, sinumiti mo yan sa COMELEC, partner Gani, yung reklamo mo? Well, submitted ito sa COMELEC with siyempre proper guidance kung paano po ito sa-submit. Ano tayo sa abogado natin at nakasubmit na po yun. Hayaan natin ngayon kung anong kanilang magiging desisyon. And then, naka-furnish din ito ang DILG. In fact, napanood mismo ni DILG Undersecretary Martin Dino yung mga video. Mabuti. At sinabi niyang sufficient itong video na ito, mga ebidensya ito, para isampa nga sa COMELEC. So, again, baka sabihin na naman nila, nagsasawar graping ang inyong lingkod. Hindi po. Bilang isang mamamahayag, bilang isang media man, ay obligasyon din po natin maglantad ng katotohanan. Ano man po ang maging desisyon dito ng Commission on Elections, ang importante bilang isang media man, ipaparating ho natin yung tunay na pangyayari. Kung may pandaraya, kung may ebidensya, dapat nating isumite sa proper forum para yung pong tamang ahensya ng pamahalaan ang magdesisyon dito. At pagdating dyan, hindi din po mawawala yung death threat na tinatanggap ng inyong lingkod nitong bago mag-election pa lamang para tayo paatrasin sa ating pagtakbo bilang kapitan ng barangay. Hanggang ngayon, paring Errol, patuloy na nakatatanggap ng mga pagbabanta sa buhay o death threat ang inyong lingkod dahil dito sa isinusulong natin na ibunyag, ilantad ang lahat ng mga sobra na at kumbaga ay garapalang pandaraya nitong nakalipas na eleksyon. Ito naman ay inilalaban natin, hindi lang para sa sarili natin, kundi doon para sa mga taong barangay na umaasa na talagang mabilang ng totoo ang kanilang mga boto. Pakaingat ka lang, paring Gani, kasi ang mga ganid na taong gumagamit ng dahas, gumagamit ng pera, yan ay sadyang hindi mapagkakatiwalaan. Mga patraidor yan na gumawa ng mga bagay-bagay. At but just the same, I'm sure hindi yan sapat para takutin ka. Hindi yan sapat para patrasin ka sa paglalahad ng katotohanan. At naway maging mabilis, partner, ang resolution ng COMELEC sa problemang yan na ipinagkatiwala mo sa kanila, partner. Maraming salamat, paring Errol. Maraming salamat sa iyong paalala at sa iyong suporta. At as always, sinasabi natin bilang isang media man, tayo po ay maglalahad ng katotohanan hanggang sa mga huling sandali. Kung ano man ang mangyari sa atin, tayo nakahanda na. Ito yung profesyon nating sinumpaan. At siyempre, tayo po ay nagtatry na maglingkod sa bayan. Pero ganun talaga ang politika eh. Hindi natin pwedeng mabago ito sa isang iglap sapagkat maraming proseso ang pagdaraanan. Hindi natin pwedeng mabago yung kalakaran sa isang tao o isang iglap lamang. So thank you so much sa pagkakataong binigay mo sa akin ngayon at naway lumawig pa ang iyong palatuntunan at mali mo one of these days surpresahin kita dyan sa studio at sabay tayong mag-broadcast dyan, paring Errol. It's our pleasure, paring Gani. Maraming salamat sa tiwala mo rin sa ating platform, sa ating programa. Kami mananatiling isang kaibigan na sa isang tawag lang ay kasama mo, partner. Mga kaibigan, napanood po ninyo ang ating panayam kay paring Gani Oro, ang respetadong broadcaster, mapa, television at radyo na muli ay baka sakali sa politika, nais mapaglingkuran ng kanyang mga kabarangay sa Pasong Putik sa Caloocan City. Pero ang hirap po talagang baguhin ang kultura at mentalidad ng pera-pera, no? Lalo't kapag ang lugar ay tinatawag pong lugar ng mga nagdarahop, lugar ng mga mahirap. Hindi na po napag-uusapan po dyan ang kanilang dignidad na tinatawag, ang kanilang pagkataong sinasabi, wala na po.
Alam po lamang nila makatanggap sila ng kapiranggot na salapi, may pambiling bigas, pikit matang, ipagpapalit yung kanilang sagradong boto sana na nagsisilbi bilang kanilang karapatang pumili ng matinong leader at manunungkulan sana sa barangay. Alas 3:57 na po ng hapon, tuloy tayo sa ating programa mga kapatid. Ito pa rin po ang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Batiin nga natin, Partner Oliver, Teo, ng maligayang kaarawan ang chairperson, founder po ng Sulong Katutubo International Foundation Incorporated. Ganda sana kung may music tayo, no? Si Ma'am Amira Sunshine Magdangal, may medical mission bukas dyan po sa bayan po ng Rizal, sa Nueva Ecija. Kasabay po ng pagdiriwang ng kanyang birthday, ay parang yun yung kanyang ipaglilingkod sa mga katutubo na mabigyan po ng libreng medical services sa pamamagitan po ng medical mission. Mama Mira, happy birthday! At sana'y magtuloy-tuloy ang iyong tagumpay sa pamumuno, pamamahala, pamamalakad po ng Sulong Katutubo International Foundation na alam namin sa puso po ninyo at nababatid namin ang pagiging tapat po ninyong maayos ang welfare, matiyak ang kabutihan at kapakanan ng mga tribal Filipinos sa ating bansa. Napakaraming IPs po sa Pilipinas na nangangailangan po ng tulong. At I know it's not really easy na paglingkuran po ang mga katutubo. Especially personal na pera po ang pinag-uusapan dito, no? Personal na pera. Wala pong public funds. Wala pong perang galing sa gobyerno rito sa ginagawa ni Miss Amira Magdangal. Ang founder po ng SCIFI, Sulong Katutubo International Foundation. At binabati natin siya sa kanyang lakas ng loob at tibay. The other day, may mga nasunugan sa Bungabon Municipality. 5 bahay ang natupok ng apoy. Agad-agad sumugod siya at may dalang mga groceries, mga damit. Ayun, ganun siya. Ganun siyang tumulong sa mga kababayan natin. Pero isang bagay tiniyak sa atin ni Miss Amira, she is not interested with any political position. Hindi po siya nangangarap daw na sumabak sa halalan. Ayan. Kaya yung mga nagsiselos dyan kay Miss Amira na mga politiko, ako na po nagsasabi sa inyo na wala kayong dapat alalahanin. No? Mabuti pa dyan, kaibiganin nyo si Miss Amira, makatulong po sa inyo. Yan po ang pinakamaganda dyan. And, collaboration for so many things like, especially in serving the people is, okay, di ba? Pagtulong-tulungan, gusto nyong maging madali ang paglilingkod, pwedeng magtulong-tulong. And that is practical now, no? Habang marami nagtutulong-tulong, mas maraming mapaglilingkuran. Again, happy birthday kay Mama Mira Magdangal. May birthday yung tayo. Next time siguro, gagawa tayo ng yung ating regalong birthday song, may cake, may ano. Meron ka? Wala pa, no? Next episode natin. Happy birthday, Ma'am Amira Magdangal, ang founder and chairperson po ng Sulong Katutubo International Foundation Incorporated. Tomorrow, June 1, 2018. At alam kong magiging matagumpay ang nakatakdang medical mission sa araw na yan sa bayan po ng Rizal, Nueva Ecija. Bakit tayo ito? Truth will set us free. Partner Edmond, si Tol Engineer Edmond Cleofe Dacuya Jr. Tol, salamat at patuloy kang nakasilip sa ating palatuntunan kahit nasa Ghana, Africa, si Tol Edmond.
Kumusta ang mga katrabaho mo dyan? Mag-ingat lagi. Sa Africa ay may mga plagues. No? May mga sakit. Naku, mahirap nang madapuan ka ng sakit, partner. Pero most of the workers going there and working there are being vaccinated. Ini-injection, binabakunahan sila para hindi tamaan ng mga plagues dyan. Yung sinasabi kong plagues, yung mga matitinding sakit na pag dinapuan ng isang tao ay maaaring ikamatay. No? So, mahirap, no? Ay sa ngalan po ng hanap buhay para sa pamilya, ang mga OFW natin ay talagang walang sinasantong lugar yan. Basta maganda-gandang sweldo, may uwi, may papadala sa pamilya ay lakas loob ang ating mga OFW tulad ni Tol Edmond. Nandyan sa Ghana, Africa. Isa, One more time. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Dapat pala hindi ako manggigil. Pinanggigilan ko yung buto natin ng mga stingers Dipindot kasi. Tug. Yan. Sa iba kasi ganyan. Nandiyan sa harapan. Sa amin nandito sa sa broadcast table. Tuloy tayo sa iba pang mga issue bago tayo maubusan po ng oras. Wala daw ideya at hindi pa alam ng DepEd kung nakahanap po ng trabaho ang mga nagtapos na estudyante sa K-12 program ng Department of Education school year 2017-2018. Ang mga sinasabing nagtapos sa K-12 ay umabot po sa 1,252,357 daang mga estudyante. Yan. Sa nakalipas nga pong school year, 2017 and 2018. Gayunman, pinagmamalaki po ng DepEd, especially sa pamagitan po ni Education Undersecretary Tonacito Umali, na naging maganda raw po ang unang taon ng pagpapatupad ng K-12 program. At kung saan ang unang batch po ay nagsipag-graduate nitong nagdaang Marso. Mayo pa lang ngayon, no? So nagtapos po sila noong Marso. Pagbabasehan daw niya ang assessment dito sa pagkakaroon ng mas maraming option pagkatapos na mag-aral ng isang estudyante sa high school. Yan. Ang ibig sabihin nito, because of the K-12, madaling makapag-desisyon ng isang estudyante whether ganitong kurso o ganong kurso ang kukunin because they'll already had a training kahit nasa high school pa lang. Yun ang kagandahan, ano? Yun ang kagandahan. So, sige. Ang sabi pa nga ng DepEd, those who cannot afford to finance their students to college, because of K-12, pwede na magtrabaho, no? Pero ang magandang balita po ngayon, magandang balita ngayon, 80 billion pesos ang nilan po ng kasalukuyang pamahalaan para mag-alok at gawing available ang libreng tertiary education sa mga estudyanteng Pilipino. Ayan, may panahon pa ho ang mga gusto mag-aaral, sa mga designated state universities and colleges and mga techbook, mga polytechnic schools and mga TESDA-accredited schools na pupunduhan po ng gobyerno para makapasok ang mga estudyante at mabawasan po ang mga out-of-school youth. 4:05, ang bilis naman ng oras natin. By September, mga kaibigan, sana'y mangyari na po ito, no? Dahil tayo'y blackmail po lagi ng dalawang telcos, This time, ang telco sa Pilipinas ay dadalawa. Globe, tsaka PLDT. Dati, maraming produkto yan. TM Globe, yan. TM Globe, Globe yan. Yung Sun dati, ang may hawak dyan, yung mga Gokong Way. Later on, nilamon po ng PLDT yung Sun Cellular. Binili sa Gokong Way family ng grupo naman ni Pangilinan yung Sun Cellular. So therefore, yung power po ng PLDT as the leading telco in the country becomes very, very prominent. PLDT para sa landline,
sa yung telco power nila naging Smart, Talk and Text, and Sun. May mga cable pa yan. Direct home, DTH cable, etc. etc. So, basically, PLDT and Globe ang naglalaro at nagpapaikot ng mga buhay natin. Diba? Kami kahapon, mula Lunes, pinaikot kami ng palpak na serbisyo ng PLDT. Pero sobra-sobra pambayad namin. Alam niya ni Partner Oliver. May advance pa kaming bayad. Pero nakararanas kami ng mapait na serbisyo po ng PLDT. 200 Mbps ang kontrata namin. But what we're getting, ang nakukuha po namin, wala pang 100. Kahit ngayon po, magsukatan tayo ng mag-speed test tayo, wala pang 100 ng internet strength na nakukuha namin. So, tingnan natin, itong coming September, may bago raw na telco ang papasok at maging third player. Sana, ako ang hinihiling ko dyan, 2 bagay. Gumanda ang serbisyo ng internet, ng telecommunications firms. Pangalawa, bumagsak ang presyo. Kasi kahit may pumasok na panibagong telco, kung ang presyo po ay parehas pa rin at kung ang serbisyo ay parehas pa rin, wala pa rin. Areglado, samantala, negatibo po ang pananaw ng BIF. Sabagay, hindi na dapat ito kinukunan ng mga statement, itong mga hinayupak na BIFF. Mga terorista ito. Pero dati ang MILF ay terorista. Ngayon, kinausap ng gobyerno. Dati tinawag ng gobyerno ang NPA, New People's Army, CPP, NDF, terorista. Pero kausap ng gobyerno. Ngayon, BIFF, Jemaah Islamiyah, Abu Sayyaf, they are terrorists. No wonder. Maybe one morning, kakausapin po yan ng gobyerno para manahimik. Pero just the same, alam niyo, paano nga ba talaga? Kasi lumalabas, hindi lang mga Pilipino ang sangkot sa kaguluhan po sa Mindanao. So ang mga batas na pinapasa natin, ARMM, ngayon po ay BBL, nakadisenyo po yan sa buhay po ng mga Pilipino. But what if talagang hindi tumahimik yung Malaysia sa kakapondo po sa mga terorista dyan, kakapadala ng mga armas baril para magkagulo sa Mindanao at ma-divert yung attention natin. Na sa halip ay mapag-usapan natin yung claim sa Sabah, hindi Dahil tayo mismo nagpapatayan sa Mindanao. Di ba? Buti na lamang ngayon ewan ko, may partisipasyon pa rin ba ang Malaysia sa peace negotiation and peace talks ngayon? Na ngayon po ay magkakabunga na ng BBL. Hindi ko alam. Dapat idilat ang mga mata ng nasa gobyerno na ang Malaysia ay peke ang pakikisama sa atin. Ang Malaysia ay may interes na pinoproteksyonan, hindi interes ng Pilipinas. Ang tiyak na isinusulong po nila. Hindi. Interes nila dyan sa Sabah. Ayan. Samantala, yung BBL na naipasa na sa pero magbabike pa, di ba? Sa July, first week of July, ay kailangan pong tapusin at alisin yung mga tinatawag na unconstitutional at disadvantageous provision. Sabi ho ni Congressman Celso Lobregat, gusto sana natin makausap si Congressman Lobregat dito because he was the one who said and pinpointed some specific provisions, especially yung mga tinatawag na repealing clause on the existing laws. Yan. Yung bang parang mapapawalang saysay because of the BBL, the provisions, some provisions will repeal. Ayan. Masusupersede, ika nga. Repealing laws. Repeal. Mapapatungan. Yan. So, tingnan natin. Hinahabol kasi yan sa SONA, State of the Nation Address ni Pangulong Duterte. Pero kami po, nananawagan sa gobyerno, sana po tingnan po ninyo yung suggestion ni One Pacman Party List Congressman Mikey Romero
na magkaroon po at mag-issue ng executive order creating the oil reserve. The oil reserve that will stabilize, that will ensure the stabilization of the price of petroleum products just in case gumagalaw po yan sa world market. Yung imported fuel na yan, na litsugas na yan na nakakagulo ng buhay natin. Bakit kasi nauso yan, ano? Bakit kasi nauso ang oil products niya na wala naman sa Pilipinas? Nabubuhay dito yung mga Arabo, yung mga nasa Middle East, yung mga oil exporting countries. At tayo blackmail lagi, no? Sana dumating ang panahon na ang mga sasakyan natin, ang mga makinaryang ginagamit natin sa production, sa factory at kung ano-ano pa mga machineries, automobiles na ginagatungan po ng petroleum products ay finally clean energy na. Fossil fuel po ito eh. Mga maduduming enerhiya yan dahil nakaka-pollute ng kalikasan. So, namang dumating po ang araw na yan, ang mga kotse ay wala ng petroleum products, solar-powered na. Electricity powered na. O iba na, o tubig na lang sana, di ba? May Filipino inventor na nakalikha na sana ng sasakyang tubig na lang ang ikinakarga. Pero anong nangyari? Wala. Inisnab sa Kongreso dahil hindi kikita yung mga congressman sa bagong imbensyon. Tol, kaya wala na tayong maayos na... Lagay mo nga ang comment ni Engineer Edmond Cleofida Cuya Jr. Tol, sabi niya, kaya wala na tayong maayos na pamunuan sa gobyerno mula sa national at local level. Iilan na lang ang matatapat at may pusong magserbisyo sa taong bayan. Halos lahat nahawaan na ng bulok na sistema. Ayan, comment siya ni Tol Edmond Cleofida Cuya Jr. na sa Ghana, Africa. Thank you, Tol! Ako nga, nangangarap na talagang makita natin na isang araw malinis na malinis ang mga damdamin at budhi ng mga nakaupo. But until now, ang Pangulong Duterte napapaligiran po ng mga kurap! Mga kurap na unfortunately na ilagay niya. Yung mga dating kurap na hinahabol, akala natin mahahabol at mapapanagot, nadagdagan ng mga bagong upo. Mario Josep, sana po'y makilalang lahat yan ng Pangulong Duterte at masibak sa pwesto lahat. Panghuli mga kaibigan, nananawagan po si dating Health Secretary Garin na magkaroon daw po ng external audit ang PhilHealth para talagang ma-assess ng maayos at makatotohanan ang pondo po ng PhilHealth na sinasabi niyang marami raw umaabuso, maraming katiwaliang nangyayari at may hamon pa siya kay Senator J.B. Ejercito kung may akusasyon daw ay maglabas ng ebidensya kasi alam niyo ang isang kinukulapol sa pagkataho ni dating Health Secretary Garin ay allegedly ay ang pag-divert. Wala daw board approval ng PhilHealth, dinivert daw ni Garin, Secretary Garin ng Health Department yung pondo mula sa PhilHealth, dinala daw sa budget ng Health Department at pinagawa ng mga health centers na nakalaan sana sa mga senior citizen. Take note mga kaibigan, ang PhilHealth ay hindi po perang gobyerno. Perang galing po sa taong bayan yan. Koleksyon sa kontribusyon po ng mga nagbabayad sa PhilHealth. Naknang kagaw. Sino kayang mapagkakatiwalaan pa natin? Pero ang sabi po ni Secretary Francisco Duque, PhilHealth is well managed and stable ang pondo ng naturang ahensya. Sana nga. Sapagkat ang PhilHealth, mga kaibigan, yan po ang ahensya ng gobyernong sinasandalan ng mga ordinaryong tao na na-hospital, nagkakasakit, at least may nahuhugot kahit kapiranggot. Ang totoo niyan, sa halagang 100 piso, ang sagot ho ng PhilHealth, halos 30 sentimos. O di kaya, sa halagang 1,000, sasagutin ng PhilHealth, 30%, mga 300 pesos. Ako'y nangangarap ng PhilHealth dapat
masagot ng buo yung serbisyong medikal, lalo po sa mga mahihirap. Di po ba? And that would really show that PhilHealth and the government is really taking care the health of the Filipino people. Mga kaibigan, ang bilis po ng ating oras, 16 minutes after 4 in the afternoon. I think we have to wind up now our Kamao Ngasero program. Salamat po kay bro, baka may mga babatiin pa tayong hindi natin salamat na lamang po kay One Pacman Party List Congressman Mikey Romero. Kay paring Gani Oro, ang alamat ng broadcast sa Pilipinas, radyo, telebisyon. Nakausap natin sa ating programa ngayong araw po ng Huwebes. Sa ating mga tagapagbalita, partner Jojo Sikat at paring Boyd Guillermo, thank you. Sa ating mga tagapanood, maraming salamat po sa inyo mga kapatid. Sa ngalan po ng aking dalawang piloto sa hapong ito, Engineer Oliver Licop and Teo. Ako po ang inyong Kamao Ngasero, si Errol Dangame, nagsasabing God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dangame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines.